Guys, it's Jay here. So, nakakuha ako ng tip kay Dan, one of our friends na bikers din, how to make a whip. Alright. So, yung iba kasi meron niya sa US na order naman yun. Roughly around $35 yun ang price. Pero, there's another way. Since I got my, ang ating isa sa mga negosyo is yung ating mga bullies, meron akong extra ganitong malaki and parang saktong-sakto. I just need to go ahead and try to cut it kasi masyadong mahaba. Then we're gonna make maglalagay tayo ng slash baga sa dulo. Alright? So let's go ahead and do it. Alright, first things first, yung sukat, depende yan kung if you're using 8, kung anong bar ang gamit mo. So meron ako nito. This is parang siyang electric tape pero it's actually tele to eh. So ito yung gagamitin natin sa kanya para dyan. I-tape natin yun dyan. Alright? So parang ganito. Alright, ayan na. So lalagyan na natin siya mismo kung saan mismo ating gusto. Sakto lang siguro yung haba niyan. Yan ang ating maging bike whip. Right there. Yan. Alright, so far yan na. Naputol na natin siya. Kaya tanggal na natin yung Hindi niya actually hinahawakan pagka may taas. Alright, so yan. Guys, natapos na ako. Ito na yung ating whip, ating bike whip right there. Tapos nilagyan natin ng konting design. Tapos mayroon pa akong hindi ko nagagamit na rin. So nilagyan natin yan para syempre may skull effect tayo. Yan. Alright guys, hope you like it. See ya. Ride safe.